Hello everyone, sorry po. Ang hirap i-fix tong CP ko. Thank you po. Thank you po sa pagdalaw sa aking LS. Sa 3 thumbs up. Thank you. Kambal ni Renz to. Thank you, Deng. Ayak na orno-orno sa ato itatay. Hindi man amo nakasano. Nan ano na. Thank you so much sa tatlong batang andyan. Sa ano ito? Makita. Bakit naka-hide si Anirol? Udara. Dantal o salamat. Bakit naka Tantamsak ko, sabi ni Anirol Udara. Ikaw ba yung kasama namin sa GC? Peter Anirol. Shoutout po. Dito, edit lang akong sabi ni Kambal na Renz. At sa 4 thumbs up. Thank you so much sa tatlong batang andyan. Saka sa
Thank you so much sa 3 matang andyan. Saka sa 3 thumbs up. Thank you so much sa 3 million people in the house. Saka sa 3 thumbs up. Salamat guys. Andyan, at saka sa 3 thumbs up. Salamat po sa inyo. Kambal ni Ren, still in the house. Thank you din sa pag-stay. Sige, idlip ka lang. Idlip ka lang dyan. Ako kasi may magtatrabaho dito sa bahay.
Thank you so much guys sa dalawang matang. Nine six six BB AA 971 DB 966 BBAA 971. Thank you so much guys sa dalawang matang andyan. Saka sa 4 thumbs up. Thank you so much guys. Thank you so much guys. A million people in the house at saka sa 4 thumbs up. Salamat guys.
Thank you so much guys sa dalawang matang andyan at saka sa 4 thumbs up. Thanks so much sa 3 million people in the house at saka sa 4 thumbs up. Salamat guys. Thank you so much Jason Bravo. Hello. Thumbs up dance, sabi ni Jason Bravo. Thanks so much Jason. Thanks so much sa pagpunta. Hindi ko alam kung anong pipindutin ko kanina. Bakit nagkaganon? Kaya ako pinatay. Hindi siya Hindi siya mag-go. Hindi siya mag-go live. Kaya ako inalis. Sayang. Sabi bakit hindi pa nag-i-start. Akala ko nag-start na. Yun pala hindi. Sabi nung isa, sana hindi ko na lang daw dinilit kasi may nag-view naman daw. Naloka ako, ba't nawala yung isa? Kaya nga ako rin kanina, bakit nagkaganon? Grabe. Hindi ka na nag-LS kagabi, Jason? May pupuntang trabahador na naman, kukunin yung sirang aircon doon sa isang kwarto. Inaantabayanan ko, wala pa naman. Nabawasan ako ng 29 bananas mo. Bakit kagabi 11k na, 11k minutes. Tapos kaninang sa group chat, chinik ko rin yung sa akin, 10.7 na lang. O di sayang pa yung 300. Nangihinayang ako. Punta ako na nung malalaking dahon na parang aba. Ano yun? Yung pinost mo sa sa may dip yun? True, kahit ako masayang ka ng babawasan pa ni Lolo. Grabe. Sabi ni Jen Moments, nawin ko andito sila. Sabi ko naman. Buti nga yung alaga ko pumasok siya. Monday, Tuesday, Wednesday may pasok sa opisina. Tapos Thursday, Friday dito siya sa bahay mag-oopisina. Ano ba? Kaya bukas may bantay may bantay ako. Kaya hindi na. Buti nga kahapon naka 3 hours ako, Jason. Naka 3 hours. Binigyan din ako ni Lolo kahit konti. Ipon. Sa 4 thumbs up. Salamat. Bongga yun, malaking tulong na yung
3 hours. Kaya 3 hours yung 3 hours yung LS ko. Tapos ang binigay niya 629 minutes. Mahirap magdagdag kaya nga ng WH. Baka 1,000 banana. Baka 1,000 bananas na ako. Hindi ko naman pinapansin yung LS na yan. Tapos ang hirap palang kunin. Kaya pala pinipilit mo akong mag-LS na noon. Grabe. Di ba sabi nilang madodoble na yung WH. Sana wag naman. Ang hirap na kunin yung 40. So, sabi ko sa inyo, kaya laban lang. Kaya nga, tingnan mo yung caption ko, laban lang kaibigan. Lalaban ako para para pagod na ako, uwi na ako. Makauwi na. Ang hirap din dito. Kunin na pala si Mama Rose. Oo, matagal na. Matagal na siyang namunin. Pero mas malaki pa yata yung bahay ni Madam Alicia's World sa kanya. Natagalan din siya. Mahigit 1 taon kaya kasi nung may trabaho pa siya, hindi niya naaasikaso. Kaya ang tagal niyang namuni. Hindi siya nakakapag-LS, hindi siya makakuha ng WH niya noon. Tapos yung isang kagrupo niya, si Donglang, kilala mo si Donglang? Siya ang tumulong sa kanya, siya ang nag-ELS para sa kanya. Tapos nagsusupport din ako noon kasi 11 o'clock siya nag-ALS. Kasi sabi ko, tayan ko siya alang-alang sa kasi kay Jen Moments yung yung LS na yon. Kaya binabantayan ko rin siya noon. Sige, puyat. Puyat pa more. Hanggang siya, namuni. Tapos nung namuni naman siya, natanggal na sa work. Wala na. Tapos balak niya, uwi na sa Pangasinan. Ng COVID, nakisakay pa nga siya noon. Subukan daw niyang mag-business Pangasinan. Hello host, sabi ni Sir EJ Ordenier, second tamsak mo. Pamasahe pa lang, malaki na, oo nga. Sir EJ Ordenier, shout out, sabi ni Jason Bravo. Sir EJ, shout out daw sa'yo, sabi ni Jason Bravo. Thanks so much sa 3 matang andyan at saka sa 5 thumbs up. Salamat po sa pagdalaw sa aking munting bahay. Subukan namin yung milk tea.
At saka yung ano, egg muffle. Kung paano. Sa ano na lang, wag nang mag-upa ng pwesto. Gaya ng sa amin, doon na lang sa ano, sa baryo. Ano na lang, online. Yung milk teahan, Mama Norms, mabenta. Oo, yun ang gusto niya. Nakaano na nga siya nag-franchise na ng ano, yung kinuha niya yung 37,000, meron siyang 80 dito operate na yun. Yun ang imamanage niya. Tingnan namin kung papatok siya. Year. Subukan din namin. Pagka mainit siguro mabinta, pero pagka ano, December, ano naman. Pero ano naman, ang kahit December, ano na, December mainit pa rin. Basta i-post niya sa FB. Oo, sabi nga niya ano, mag-online siya. Magpa-order sa online. Kahit December mainit pa rin. Kaya nga, sana nga papatok. Salamat sa 3 million people in the house at saka sa 5 thumbs up. Thank you so much, guys. Ayan, quick, siomai, siopaw. Ano daw yung ano, siomai? Sir Eddie Orignel, Mama Norms, di na muna ako ikipagdikitan kahapon to, dinikitan ko higit 10 na laglag sa akin. Ay, oo nga daw, sabi ni ano, Jason Bravo din, Sir Orignel, marami daw din nalaglag sa kanya. Bakit kaya? Ako naman sir, yung ano ng 300 minutes, bakit kaya? Alam niyo yung pinost ko, Mama Norms, na milk tea, sponsor yon kasi nag-i-sponsor siya sa mga vlogger kaya umingod. Hello Jason Bravo, sabi ni Sir O'Daniel. Ayan, Jason, ano, si Sir AJ, ano, dalawa lang daw ang dinikitan niya ano, 10 yung nabawas sa kanya. Bakit kaya? Galit si Lulo. Gagalit yata si Lulo sa mga sa 4 million in the house at saka sa 5 thumbs up. Grabe. Yung WH ko, 300 minutes yung nabawas. Jason Bravo at Sir Eddie Ordeniel, baba po kayo ng bahay, sir. Ayaw ngang
Ayaw ngang magbaba ng bahay ni Sir EJ. Jason, kasi ano, baka mabawasan na naman daw yung bananas niya. Grabe. Ayaw daw munang ano, magbaba ng bahay. Baka mabawasan na naman. Thank you so much guys sa 4 million people in the house at saka Safco sa patamsak. Jason Bravo at Sir EJ Ornel. Yeah. Monetize na siya. Kailan lang. Uh, dami siyang premiere noon na ano. Ang haba yung harang na ano ko. Tapos nung natapos yung harang, patapos na yung ano, yung premiere niya. Kunti na lang yung naabutan ko. Wala, 10K. Shoutout to bakit naman? Basahin maigi guidelines kaya sa mga malapit makompleto to do na bago key subscriber at WH. Allah, Allah, loko na yan. Grabe naman. Bal ni Renz, still the house. Thank you so much, Renz. Sir ED or Daniel, Sir EJ or Daniel, Sir Ibis or Daniel, ito min ko pasyalan mo na lang at tamang bakas para medikitan kita, sabi ni Sir AJ or Daniel. Isang Bravo, ito daw yung ano, yung bahay ni Sir AJ. Di na ako pababa ng bahay. Ayaw niyang ano, magbaba ng bahay, Jason. Ano na lang, mano-mano. Type mo na lang. Yan, si Sir AJ Base or Daniel. Ang ano, men niya. Hanapin mo na lang. Thank you so much guys sa 4 million people in the house at saka sa 5 thumbs up. Salamat po. Ni Jason Bravo. Ayan sir, OTW na daw si Jason Bravo sa bahay mo. Jason Bravo at Sir AJ Bis or Daniel, dan na ako, idol sa'yo, sabi ni Jason Bravo. Ayan, sige, ganyan na pala ang ano ngayon. Paano yung ano, paano yung mga nag-ALS na puro lapagan yung ano nila, ang ginagawa nila? Libreng lapag. Kayang ano, meron din kayang nalalagas doon. Ang dami-daming naglalapag tapos ang dami ring dumidikit. Pero nasubukan ko rin noon yun. Nababawasan ako ng 4, 6, ganun. Nung kasagsagan akong ano, nangingisda. Ganun. Ang hirap. Kaya hindi siya sure na didikit.
Usap-usapan sa FB. Jesus. Ano kaya to? Subscriber must watch at least 1 minute before press subscribe button. Maybe for 1 minute. Watch time. Fast forward with 4. Sub and hurry. Take care of your troubles. Yeah. At least naka 1,000 bananas. Yung na lang natin, yes. At least hindi na siguro magbabawas naman na yung yung dati nandyan. Thank you so much guys sa 4 million people in the house at saka sa 4 thumbs ay 5 thumbs up. So, pinorward din sa isang GC ito. Ang dami namang kasi karte ulo. At Jason Bravo, si Min di pa makadikit, sabi ni Sir AJ. Sir AJ Daniel, hello, Mama Norms, God bless, sabi ni Raisa Yet. Bigyan kita ng jacket. Yan, may jacket ka na. Kuya Ugi TV, tamsakdan po host, sabi niya. Sir Ugi TV, thank you so much sa patamsak. Salamat sa pagdalaw sa aking bahay, sir. Raisa, Yek, may ka na, may jacket ka na. Pwede kang magbaba ng bahay kung gusto mo. At mangisda sa mga andyan. Salamat Kuya Ugi TV sa patamsak at sa pagdalaw sa Kumusta na po Mama Norms? Okay lang po, Sir Ugi. Okay lang po, nakakaraos pa rin sa maghapon. Kahit pagod, nag-ALS din, saglit-saglit para makaipon ng WH. Thank you so much, sir, sa pagdalaw. Hindi po kayo naka-LS ngayon? Napagod na kayo? Ayan, Jason Bravo, si Kuya Ugi TV. Isa na rin siyang monetized channel. Pwede mo rin siyang isdain kung gusto mo. Saka si Sir AJ Ordeniel. Ayan, sila ay mga monetized channel na. Thank you so much guys for people in the house at saka sa 6 thumbs up. Salamat po sa pagdalaw sa aking munting bahay. Nakakaantok. Inaantok na si ikot ng ikot. Sing loading. Yogi TV, mayang gabi pa po LS ko host. Tanong lang, bakit ayaw mo magpakita host? Ako nagpapakita, Sir Ugi. Linggo ng invisible kasi yung camera pagka sorry po. Wala sa ayos. Josie Whitey, thumbs up dan sa niya.
Thanks so much, Sisi. Salamat sa patamsak mo. Thanks so much sa 6 million people in the house at saka sa 6 thumbs up. Salamat po. Give Bisnan cover music. Thank you so much sa 7 million people in the house at saka sa 7 thumbs up. Hello Juicy TV, musta na po? Sabi ni Kuya Ugi TV. Naka-hide ito. Dito makita, bakit ka naka-hide? Give Bisnan cover music, thumbs up down, sabi niya. Makita. Thank you so much sa 8 million people in the house at saka sa 7 thumbs up. Kita niya. Sir EGB's or Daniel, guys, yung gustong dumikit, direct na kayo sa mga bahay. Wait na lang kayo. Huwag agad balikan. Yes, Bisnan. Cover music. BGB. Ayan. Bigyan kita ng jacket, no? Sir EGB's or Daniel, mahigpit na ngayon si Lolo, sabi ni Sir EJ. Ayan guys, pag gusto nyong dumikit, huwag magmamadali. Puntahan nyo na lang yung bahay, tapos mag-iwan na lang ng tamang bakas para sureball na didikit. Huwag agad-agad na Ayan, nagbaba ng bahay si Jeff Bisnan Cover Music. Thank you so much for coming, Jeff, sa aking munting bahay at salamat din sa inyong patamsak. Dapat huwag magmadaling dumikit para siguradong didikit siya. Sir EGB's or Daniel, basa-basa lang tayo ng bakas at wait lang. Jeff Bisnan Cover Music, TY host, sabi niya. TY din po, pagdalaw. Salamat po at sa mga patamsak niyo. Thanks so much. Ayan, kung gusto mong mangisda, na lang, mano-mano. Kasi pag nagbababa daw ng bahay, nagbabawas si Lolo ng bananas. Kaya mano-mano na lang. Sir EJ Odeniel is still in the house. Thanks so much, sir. Stay. Salamat po. Six million people in the house. Thumbs up. Thank you so much sa 4 na matang andyan at saka sa 8 tamsak. Ayan na naman si Aling Loading.
Thank you so much po sa 5 million people in the house at saka sa 8 thumbs up. So much po. Thank you po sa 4 na matang dyan, saka sa 8 thumbs up. Thanks so much guys. Salamat po sa pag-stay. Thank you guys sa 5 million people in the house at saka sa 8 thumbs up. Salamat po. Salamat. Yung thumbs up. So much. Thank you guys sa 5 matang andyan, saka sa 8 thumbs up. Salamat po. Salamat po sa pabigi-bigi nyo dyan guys. Wala nga.
Raisayek, hello po sa lahat, sabi ni Raisayek. Raisayek, taga saan ka, Sisi? Thank you so much sa 3 million people in the house at saka sa 8 thumbs up. Thank you so much, guys. Thanks so much, guys, sa 3 million people in the house at saka sa 8 million thumbs up. Thank you so much sa 3 million people in the house at saka sa 8 thumbs up. Kape po tayo, guys. Kape-kape. Salamat sa 8 thumbs up saka sa 3 million people in the house.
Kape po tayo. Kape-kape, sinuswerte. Thanks so much sa 3 million people house at saka 8 thumbs up. Thank you po pagdalaw sa aking bahay. Salamat po. Ayan na naman si Aling Loading. Naglo-loading na naman. Loading na naman tayo, guys. Hello po sa lahat, sabi ni Raisa Yek. Thanks so much, Raisa, for thank you so much sa 2 matang andyan at saka sa 8 tamsak. Salamat guys for staying. Saka sa 8 tamsak. Maraming salamat sa mga patamsak nyo guys. Loading talaga. At naglo-loading.
Thanks so much sa dalawang matang andyan, saka sa 8 thumbs up. Thank you so much, guys. Salamat po ng marami sa inyong pag-play.
andyan at saka sa 8 tamsak. Thank you guys. Thank you so much po. Salamat sa 3 matang andyan at saka sa 8 tamsak. Thank you so much guys. Sir AJ, Boys or Daniel, andyan pa rin. Salamat sir sa PGBG. Sir AJ, Boys or Daniel, love. May pa-heart pa si Sir AJ. Thank you so much sir sa pa-heart. Sir, kailan po talaga yung yung start ng klase? Kasi sa sa probinsya sabi Gen Moments. Andyan si Gen Moments. Sa public po, October 5. Opo sir. Yun po ang sabi ng manugang ko. October 5 daw ang start nila sa province. Public school din po. Sa inyo sir, private ba kayo? Yung ibang private last September 5 pa. Nag-start na pala. Nag-start na pala sila. Gen Moments, pabigi-bigi. Salamat sa pabigi-bigi nyo dyan. Anong mga sticker yung mga yan? Peace. Hello po, Sir AJ Best or Daniel, sabi ni Gen Moments. Hello daw po, sabi ni Gen Moments, Sir AJ. Siya yung sinasabi ko sir na anak ko, si Gen Moments. Thank you so much guys sa 5 million people in the house at saka sa 9 thumbs up. Salamat po sa pagstay. Public po pero nag-advance lesson na ako. Yan namin sa GC namin si Sir AJ Best or Daniel. Si naman yun, si Epigram, yung organista. Sir AJ Best or Daniel at Gen Moments, hello, kumusta? Sabi ni Sir AJ. Kumusta daw? Sabi ni Sir AJ, Gen Moments.
much guys sa 5 million people in the house at saka sa 10 thumbs. Pangi puling puntahan ko kayo after LS sir. Ayaw daw munang magbaba ng bahay kasi nabawasan na si Sir AJ kagabi o kanina. Kasi may lang daw yung dinikitan niya. Nabawasan yata ng 10. Ayaw niyang magbaba muna. Kaya anuhin mo na lang, mano-mano na lang. Hindi pa ba kayo dikit ni Sir AJ? Thank you guys sa 4 million in the house at saka sa 10 thumbs up. Sabi niya. Di house, may pakiskis siya. May pakiskis siya ng heart. Thank you so much, Sisi. Thank you so much for coming. Umot aja, umay mga lagi, aircon ni Bakan na ikaw. Tanong mga kadalusak ko maya kwarto na. Five million people in the house at saka sa 10 thumbs up. Thank you so much guys. Sa mga visit na lang kayo sa bahay at iwan. Na lang, i-search mo na lang si Sir AJ. Jen Moments. Para dikitan mo siya. Kamomoni rin lang ni Sir AJ. I think 2 weeks ago na namoni siya. Para makita ko sa bakas section, sabi ni Sir AJ. Siya yung anak ko na monetize channel na rin. Thank you so much sa 4 million people in the house at saka sa 10 thumbs up. Salamat po sa inyong pag-stay. Jen Moments, don't skip ads para ekonomiya. Sabi ni Jen Moments. Pati si Sir AJ ang haba ng niya, ang haba ng harang niya. Meron pa nga siyang matatapos na yung premiere niya, hindi pa rin tapos yung lang yung premiere niya,
Matatapos na nung natapos rin yung ano, harang niya na napuntahan ko. Ang haba. Po kayo. Mag 2 hours lang ako, Sir AJ. Ano, 20 ako. Ilalambas ko lang konti ng 2 hours. Para ano, hindi na mabawasan yung 4 hours. Salamat, sir, sa pagstay. Welcome po, sabi ni Sir AJ Ordeniel. Salamat, sir. Salamat po talaga sa pagstay. Salamat sa 10 tamsak. Sir AJ Ordeniel, di ko na to inalis para solid WH mo. Salamat, sir. Salamat. Para makaipon din ng WH. Kasi wala pang ano, wala pang 500 yata. Grabe. Thank you guys sa 3 million people in the house at saka sa 10. Salamat po sa pag-stay.
Thank you so much sa 3 million people in the house at saka sa 10 thumbs up. Salamat po sa mga patamsak nyo. Thank you so much sa Thank you so much guys sa 3 million people in the house at saka sa 10 thumbs up. Salamat po sa 3 million people natin at saka sa 10 thumbs up. Salamat po guys. Ayan, malapit na tayong salamat po sa pag-stay. Lalong-lalo na si Sir Ordeniel. Thanks so much sir sa pag-video nyo dyan. Salamat po.
Thank you so much po sa 3 million people in the house at saka sa 10 thumbs up. Salamat po. Salamat po sa pag-stay.
Thank you guys sa 3 matang andyan at saka sa 10 thumbs up. Sa general users are expected to be active members within the YouTube community. If an account is found to be overly inactive, the account may be reclaimed by YouTube without notice. Inactivity may be considered as not logging into the site for at least 6 months, never having uploaded video content, not actively partaking in watching or commenting on videos or channels. Ang dami namang mga ano. Sir AJ or Daniel still on the house. Kasi exactly 2 hours na sir ngayon. Kahit 5 minutes. O kaya 8 minutes para ano. Huwag nang mabawasan yung 2 hours. Thank you sir sa pagstay. Pati si host nagbibiji-biji kasi nagprepare na ako ng lulutuin ko pang dinner nila. Thank you so much guys. Salamat po. Salamat pa sa inyong lahat. Salamat po sa inyong patamsak.
Thank you so much po sa 2 million people in the house at saka sa 10 thumbs up. Thank you guys. Kain po tayo ng mais. Ayan guys, 2 minutes na lang. I-end ko na tong LS ko. Sir AJ or Daniel, thanks so much. Sir AJ Base or Daniel, thank you so much po. 10 moments, thank you so much. Juicy YT, salamat. Salamat Sisi. Si Jeff Bisnan cover CB, cover music, thanks so much. Jeff Bisnan cover music sa pagdalaw sa aking bahay. Jason Bravo, salamat. Kambal ni Renz to, thank you so much. Salamat sa lahat sa pagpunta sa aking LS ngayon. Ayan, 1 minute na lang, i-end ko na tong LS ko. Salamat po, salamat sa inyo guys. Salamat po talaga, Sir AJ. Thanks so much, still there. Sir, i-end ko 2 hours, 10 minutes na ako. Salamat po sir. Thank you po. Bye-bye.